Kenneth, nangyari yung nangyari. Yes, sir. Yung pinag-usapan natin. Bali, tama yung diskarte natin, sir. Oo. Magreserba tayo ng lakas para sa climb. Okay. So, okay naman kayong dalawa ni Cap. Ayos, Identical naman. Malakas si Kapitan, sir. Oo. Grabe. Ayun la, ay nag-ensayo ng interval dito eh. Kaya pala. Oo. Pero nagbunga yung training natin, sir. Okay. So, sa susunod, see you next year. See you next year na, sir. Oo. Di ba may So, stage six congrats. pa, sir? May stage 6 pa pero hindi na ahon. Ay, hindi na ako. Patag Oo, na lang. patag sir. na. Sige, So, okay naman, pinatag nyo naman yung ahon eh. yes, sir. Okay. So, thank you very much. Congratulations, Kenny Tirado, Yes, sir. for winning the Western Pangasinan cycling race for today, the 7th stage. Watch my Els TV vlog. Follow nyo sila. Follow nyo sila. Followers. Okay, thank you very much. Sa Pangasinan. Thank you very much, Kenny. See you again. Thank you, sir.